ay nakalain pa ng garlic tapos na. So kung nakailan ka, kung naka 20 pataas ka, may chance na makakapasa ka. Pero pag ang score mo is 20 pababa, nga nga. So ngayon, bago ko i-end tong video na to, para mas tumaas yung chance natin na makapasa, ay bibigyan ko kayo ng mga ilang tips kung paano ba natin masasagutan ng tama yung gantong type ng exam. Ano ba yan? So guys, huwag nyo lang pansinin nyo. Ginagawa kasi yung CR ng kapitbahay ko. Ginigiba. Okay? Ituon nyo yung pandinig nyo, yung attention nyo sa kagandahan ko. Ito ang lucky charm nyo. Okay? Okay, let's continue. So, ang word analogy ay 10 to 15 items siya sa exam, if I'm not mistaken. So, dito sa word analogy, ang lagi lang natin tatandaan dito ay kailangan lang natin alamin kung ano yung connection ng dalawang given word. So, dapat malalim yung vocabulary natin. Kasi, kadalasan, sa civil service exam, yung mga words na is ang lalalim. Ewan ko kung saan kinukuha ng civil service yung mga word na binibigay nila sa exam. Galing ibang planeta. Diyos ko. Kaya kayo, kung mag-take kayo ng civil service, aga-aga pa lang dapat nagbabasa na kayo ng maraming words, maraming tests. Kasi hindi mo alam kung ano yung ibibigay nilang mga word sa exam. Alright! So, based on my experience, naka-apat na take ako bago ko naipasa ang exam. So, ang struggle ko noon is ito. Isa sa mga struggle ko is yung word analogy. Kasi ang lalalim ng mga word na ginagamit nila, kahit na alam mo kung paano siya sagutan, hindi mo maintindihan kasi nga napakalalim ng English na gagamitin nila. Hindi mo nabasa, hindi mo nakita, hindi ko alam kung saan nila pinagkukuha yung mga word na binibigay nila sa exam. Kaya madaming hindi nakakapasa. So good thing, nasyambahan ko siya last 2017. Thanks God, naipasa ko. So, I just wanna share kung ano yung ginawa ko nun. So, yun. Katulad ng sinabi ko, nagbasa-basa ako para lumalim yung vocabulary mo. The more kasi na nagbabasa tayo is lumalalim yung vocabulary natin. Kasi sa exam, dyan nauubos yung oras natin. Yung kakaisip mo kung ano ba yung word na yun. Kasi nga, tulad ng sinabi ko kanina, hindi mo nakita, hindi mo nabasa. Kasi, before the exam, di ka nagbasa-basa. Kaya, yun ang number one tips. Magbasa-basa. Try ng mga gantong klaseng exam. Kasi minsan, meron tayong nagsasambahan na nabasa natin na lumalabas sa exam. Kasi sa exam, wala kang ibang aasahan kundi ang sarili mo, ang utak mo. Kaya ngayon, habang maaga, gawin mo na ang lahat. Kasi balita ko, ang hirap daw kumuha ng slot ngayon. Ewan ko, dyan sa civil service. Ayaw nilang magpa-face to face, puro online daw ngayon. Diyos ko, pahirapan daw kumuha ng slot. Kaya kung ikaw, nakakuha ka ng slot, ayusin mo, gawin mo ng lahat. Kasi hindi lahat nabibigyan ng chance na makapag-exam. Madami dyan ang tagang naghintay na magkaroon ng exam pero hindi sila nakapag-exam. Dahil nga sa proseso ng civil service ngayon. Ewan ko ba kung bakit ayaw pa nila magpa-face to face. Isaraling ang daming mga tao. Diyos ko, katamaran lang nila. Ayaw ko nang mag-talk. So, yun lang. Parang may sunog na yung kanin na sinain ko.
So yun lang sa ngayon, mga katipi. I hope makapasa kayong lahat. Good luck and God bless.